Vlog number 4, we are going to discuss about how to add and subtract mixed fractions. So, ang mga halimbawa na gagamitin ko ay manggagaling lamang sa ating module. So, good luck! Good luck! So, galing sa module, start tayo sa binigay na example. So, ang unang binigay na example kung paano mag-add or mag-subtract ng mixed fraction ay 1 and 3/5 plus 2 and 1/5. Ayan. Ganyan lang po ang binigay. Kapag ka ganyan po, ang una po nating titingnan ay ang whole number. Pagsasamahin lang po natin ang whole number, which is 1 plus 2. Tapos, pagkatapos po niyan, again, plus copy the two fractions, which is 3/5, then plus 1/5. Ganyan lang po. Ayan, then pwede na po natin itong i-add. 1 plus 2 is 3. Then plus 3/5 plus 1/5. Tingnan po natin ito ha. Itong binigay na fraction ay similar fraction. So meron tayo ng rule na kapag similar fraction, ang pina-plus lang or ang mina-minus lang o ang ginagalaw lang ay ang numerator. So we have 3 plus 1 over the common denominator. So, copy 3 plus 3 plus 1 is 4, then copy 5 or the denominator. So, 3 plus 4, 5th, kapag kaganto lang po, tinatanggal lang ang plus, then copy 4, 5th. So, ito na po ang final answer. So, napakadali lang po niya since ang binigay na po na fraction ay lowest term na po siya. Yung 4/5 is already in lowest term or nakasimplify na po siya. Ayan. So, for the next example, so for the second example, so sa pangalawang halimbawa, so kumuha tayo ng isang problem doon sa learning task 3. Kukunin ko yung number 1, which is 2 1/4. Plus 3 1/2 minus 2 1/3. Kung mapapansin nyo po, tatlo ang binigay na mixed fraction. Bukod sa tatlo ang binigay na mixed fraction, meron din tayo ng operation na plus at saka minus. Addition and subtraction. So, tingnan natin. Kapag ganito po, una po nating gagawin ay unahin natin itong dalawang binigay na fractions muna. Yung unang dalawang binigay. So, ayan. So, katulad ng ginawa natin kanina, pagsamahin po muna natin ang dalawang whole number. So, we have 2 plus 3, ito po yon, then copy plus, then yung fractions po, yung dalawa, 1/4 plus 1/2, ayan. Then, pwede na natin itong i-add, 2 plus 3 is 5, ayan. Then, copy plus, then 1/4 plus 1/2. Kung mapapansin po natin, ang binigay na fraction ay dissimilar fraction. Why? Kasi po ang denominator ay magkaiba, 4 and 2. Katulad po ng una nating mga lessons, kailangan hanapan natin ng equivalent fraction. Ayan. So, 4 tsaka 2. Yung 2 tsaka 4, alamin natin ang kanyang LCD or least common denominator. So, we have 2, 4, 6, 8 and so on. 4, 8, 12, 16 and so on. Ayan. Kung makikita po natin, meron na po ng common, which is 4. So, ibig sabihin, ang kanyang LCD ay 4. So, ibig sabihin, dapat ang magiging denominator ng dalawa ay 4. Ayan po. So, since 4 na po ang denominator nito, so copy na lang yung 1. Paano ito? Ayan. So, we have here 1/2. Anong ginawa para makuha ang 4? So, ibig sabihin, nag-times po siya sa 1/2 ng 2. Kung nag-times tayo sa baba o sa denominator ng 2, dapat kasama ang numerator. So, we have 1 times 2, 2
2. 2 times 2, 4. So, ibig sabihin, ang equivalent fraction ng 1 half ay 2 fourths. So, ilagay na lang po natin dito. 2 fourths. So, ayan. Similar fraction na po siya. So, let's have this. Copy 5, then plus. Then, dahil siya ay similar fraction, i-add lang natin ang kanyang numerator. So, we have 1 plus 2, then copy the common denominator, which is 4. Ayan. So, we have 5 plus 1 plus 2 is 3, then over 4. Ayan na po. Then, sabi ko kanina, tanggalin lang ang plus kapag kaganyan, magiging 5 and 3 fourths. Ayan. Na-plus na po natin itong dalawa, ang sagot po ay 5 and 3 fourths. Pero hindi pa tayo tapos dahil meron pa po ng isa which is minus 2 and 1 third. So ilagay na po natin dito minus, ilagay na po natin dito minus 2 and 1 third. Ito po, ayan, dito po yan galing, 2 and 1 third. So, ganun pa rin po yung process. Pagsamahin po natin ang whole number, which is 5, then ang operation na po niya ay minus or subtraction. Kanina kasi plus, kaya plus ang nilagay ko dito. Since minus na siya, so magiging minus na po siya dito. Then, yung hindi lang mababago ay yung dito na part po, yung dinadagdag natin na plus sign. Then, copy the fractions. 3, 4, then minus, then 1 third. Ayan po. So, pwede na natin itong i-minus. So, 5 minus 2 is 3. Ayan. Then, copy plus 3 fourth minus 1 third. Ito ay dissimilar fraction. Ayan. So, kapag gaganito, kailangan nating gawing similar fraction by finding the equivalent fraction of the two. So, hanapan daw natin ng equivalent fraction ang dalawa. Paano? Katulad ng kanina, hanapin natin ang LCD. Ayan, hanapin natin ng LCD. So, isulat natin ang 4 at saka 3. Count tayo. 4, 8, 12, 16, and so on. So, 3, 6, 9, 12, 15, and so on. Ayan. Kung makikita natin, meron na po ng LCD which is 12. So, ibig sabihin, dapat ang denominator ay 12. Ayan. Ngayon, Paanong gagawin natin? Kasi ito 3 fourth, ito 1 third. Dapat daw 12. So, ibig sabihin, kopyahin po natin dito, 3 fourth. Ano kaya ang ginawa para makuha ang 12? Ibig sabihin, nag-times sa 3. Kung nag-times sa baba ng 3, dapat pati sa taas. So, we have 3 times 3, 9. 4 times 3, 12. So, ibig sabihin, ang equivalent fraction ng 3 fourth ay 9 over 12. Ayan. Next, hanapan naman natin ang 1 third. 1 third. Ano kaya ang tinimes sa 3 para maging 12? That is 4. Kung nagtimes ng 4 sa baba, dapat pati sa taas. Ayan. So, we have 1 times 4, 4. 3 times 4 is 12. So, ibig sabihin, 4 pala ang numerator dito. So, now, we can subtract. Copy 3. Copy plus. Then, 9 minus 4. Dahil siya ay, ano na po siya, similar fraction. So, pwede na tayong mag-minus. So, 9 minus 4 is 5. Then, copy the common denominator. So, sabi ko kanina, kapag ganito, tinatanggal lang ang plus, ito ay pareho lang sa 3 and 5 over 12. So, ibig sabihin, ang final answer ay 3 and 5 over 12. Ang 5 over 12 ay lowest term na po siya. So, ibig sabihin, yan na po ang ating sagot. 3 and 5 over 12.
Ang ating huling halimbawa, our last example is 4 and 1/5 minus 2 and 3/5. Kung makikita natin, similar fraction po ang binigay na fraction dyan. So, katulad ng ginawa ko, so ayusin po muna natin ito ng ganito. 4 and 1/5 minus 2 and 3/5. Ayan. O, pwede din pala na pwede rin pala ng ayos ay paganito. Ayan. So, paano gagawin natin? Dahil ito ay similar fraction, di ba kapag similar, ang minaminus or ang pinaplus lang natin ay ang kanyang numerator. Pwede na tayong magminus ng kanyang numerator. So, let's try. Dito muna tayo sa whole number. 4 minus 2 is 2. 1 minus 3 is cannot be. Hindi natin maibabawas ang 3 sa 1. Kaya hindi muna tayo magma-minus ng 2 dito sa 4. Kailangan may gawin muna tayo dito sa taas para maibawas natin itong nasa baba. Dahil ang 1/5, dahil dito sa 1/5 ay hindi maibabawas ang 3/5 dahil mas malaki ang 3/5 sa 1/5, ang gagawin ng 1/5 ay manghihiram ngayon dito sa kanyang whole number na 4. Paano manghiram? Ganito. 4 and 1/5. Ayan. Kung sa mga whole number, madali manghiram kasi tatanggalan mo lang to ng isa, magiging 3 siya, tapos itatabi mo lang dito yung hiniram mong isa, so magiging 11. Pero sa fraction ay hindi ganon. Ganito po ang panghihiram sa fraction. So, we have 4. Kung manghihiram tayo ng isa sa 4, etong 4 na to magiging 3. Ayan. Kasi hinanghiram tayo ng isa. Ngayon, yung isa pat mapupunta dito sa 1/5 na to. Paano? Hindi po natin dapat idagdag lang dito ang 1, magiging 11. Hindi po ganon. Kung ano po ang kanyang denominator, yun din po ang ilalagay natin na isang fraction na ang equivalent value or ang value ay 1. Kasi ang 5 over 5 ay equal po yan sa 1. 5 over 5 is equal to 1. Kasi parang 5 divided by 5 is 1. Bakit 5 ang ginamit ko? Napakadaming number. Ang 3 over 3 is equal to 1. Bakit hindi ganyan? Ginamit ko, mali yan, ginamit ko ang 5 over 5 dahil yun ang denominator ng fraction na nanghihiram. So, yun din po dapat. Kasi 3 plus 5 over 5 is 4. So, lagyan natin ng plus dito para hindi tayo magulo. Ayan. Para hindi tayo malito. 3 plus 5 over 5. Lagyan din natin dito ng plus para hindi tayo malito. Ayan. So, magiging 3 plus 5 over 5 plus 1 over 5. Kung nagtatanong kayo saan galing ang 5 over 5, yan po ay 1. Yan po yung hiniram natin sa 4. Ayan. Kaya ang 4 naging 3. Yung nabawas sa kanya, eto na po yon, yung 5 over 5. Ayan. So, copy 3. Ayan. So, copy 3 plus, o pwede na po natin itong i-plus dahil ito ay similar fraction. So, 5 plus 1 over, copy the common denominator which is 5. So, we have 3, copy lang po, then plus 5 plus 1 is 6, then copy the common denominator which is 5. So, ang 3 plus 6 over 5 ay pareho lang sa 3 and 6 over 5. So, ayan. So, ibig sabihin, ang 4 and 1/5 ay eto na po siya. Eto na po yung bago. So, yung 1/5 ay nanghiram na po sa 4, kaya naging 3 na lang siya. Yung 1/5 na nanghiram, naging 6 over 5 na po siya. So, pwede po natin ito isulat na 3 and 6 over 5, then minus, kopyahin lang po natin, 2 and 3/5. Then, pwede na po tayo mag-minus. So, 3 minus 2 is 1. Then, 6 minus 3 is 3.
Then copy the common denominator. So, ang tamang sagot po doon ay 1 and 3/5. Kung makikita po natin ang 6 over 5 tsaka 3 over 5 ay similar fraction. May minus lang po siya. Kapag nagma-minus, sabi ko kanina, yung numerator lang ang ginagalaw. So, we have 6 minus 3 is 3. Then copy the common denominator. So, ito naman na whole number, 3 minus 2 is 1. Kaya, ang tamang sagot ay 1 and 3/5. That's all. Thank you. Sige pa, Mio, ni Miming. So, for our vlog number 4, we are going to discuss about how to add and subtract mixed fractions. So, ang mga halimbawa na gagamitin ko ay manggagaling mismo sa ating module. So, good luck! So, for this vlog number 4, we are going to discuss about how to add and subtract mixed fractions. So, ang mga halimbawa na gagamitin ko ay manggagaling mismo sa ating module. So, good luck! Skribok!